Alright, so isang magandang umaga po at nandito po tayo sa pwestuhan ni Boy Bangus. So tamang linis si Boy Bangus ng kanyang mga bangus at tamang kwento rin. Hindi ko alam kung ano ang mga pinag-uusapan nila at nag-e-enjoy sila. So tamang linis yung dalawa, si Jeff at si Boy Bangus. So ayan, tamang plastic na siya, no? So ayan po yung mga nakikita po natin mga latagan po nila dito sa Malabon. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Tapos pagbalik ko na, kumayo ulit. Natanggalan mo pa yun dito? Alright, Boy Bangus, good morning sa iyo. 1, 2, 3, 4, 5, 6 640 sukli, mama. Sukli lang, ma. Nasa YouTube na po tayo. So presyohan ng mga bangus ni Boy Bangus dito ay 120 ang isang piraso. 20 na lang, 120. May warranty 120, 130. Thank you, ma. Dalawang klase lang ang presyo, 120 at 130 na mga presyo ng kanyang mga bangus. Meron pa akong parating, Boss Lando. Meron pa parating ngayon. Okay. So ito yung mga latag niya, no? 120, oh, habol pa kayo. Ito na lang. Tapos 240 kay Jeff naman yung mga yellowfin tuna na kanyang binebenta. 120 na lang, 120. Masarap mag-ihaw ng mga ganitong klaseng isda na mabibili nyo kay Jeff at Boy Bangus, no? May 120, 130 na lang dito. Alright, Boss Mayeng, salamat. Shout out sa'yo. Good morning. Good morning, Boss Lando. Good morning. So lipat na tayo. Dito naman tayo kay Boy Putik. So ito yung mga presyohan ng kanilang mga latag dito, no? Yung mga golden po paano pa natin 350, 160 sa piraso ng bangus. At yung isa ay natatakpan po yung presyo. Magkano ang presyo? 170. Ayun po yung presyo. So mga alimango dito, yung mga latagan, medyo aalamin natin presyo. Te, magkano ngayon yung alimango? Moran 450. 450. Eh dito. Parang na 450 rin. 350. 350. Ba't baliktad? Okay. So dito po yung mga presyohan, no? 450 at 350 sa mga presyo po ng ating mga alimango. Pwede kayo pumili sa mga latag po dito ng alimango na inyo po mabibili. Hindi, salamat ha. Libre po pili dyan sa kanilang mga alimango po na inyong mabibili. Alright, so shout out sa'yo Lodi, good morning. At nagkita na naman tayo. Magkano ngayon yung mga bangus mo? 120. 120. Isang piraso. Alam Ayun. na, yung dating gawin. Dating gawin, pag nabaitan, ay 100 na lang. Oo, ganun talaga labanan ngayon. Salamat, Daddy. Yan yung mga update natin sa kanya mga tinapang bangus. Sa halagang 120 ang isang piraso. So, shout out sa'yo. Shoutout, Boss Lando. Shoutout kay Tatay Nonong ng Quezon City, Pagkasa. Uy! Alis na siya nanonood sa atin. Mga mamimili ni Boy Tilapia. At ewan ko ba kung paano uli mananakit ang kilikili nito. Pang 5 cooler na. Eh, ang pinaka-capacity mo, kung pinakamalakas, siyam na cooler. Group na kilikili ko noon. Malamang. So medyo malungkot lang talaga ang nangyayari, no. Si Boy Putik laging nakasimangot. Eh, kahit naman kapag initsura ko,
ninimangot ako eh. Ayaw yata mautusan maglinis eh. Ayun o. Si Boy Putik, shout out. Dagat nga pala Hindi. kayo tilapia. Ayun, shout out. Good morning. Ang dami niyang lilinisin. Panita kasi boy bangus yun. Ah? Panita akin. Kaya nga, mura bangus eh. So, ayan yung mga bangus na nililinis ni Boy Putik. No? Ito, pasigan pa diba? Ayan. Mga pangsigang na mga bangus na inyo pong mabibili. At ang presyohan ni Boy Tilapia na no? Shout out, Boss Lando. Good morning, shout out po. Good morning, shout out po. Boss Lando. Salamat. Ano kaya? So, ang daming mga mamimili natin sa Malabon, no? Ganyan po pagkaguluhan yung kanilang mga latag. So, dito na tayo sa iba pang mga latagan na ating pong i-update. Dito tayo kay Moy Moy. Kay Moy Moy po, ang presyo ng mga tahong natin ay 70 pesos kilo. 70 pa rin. Dito mataas. Dito mataas, nagbabago. Si Moy Moy lang ang lumalapad. Moy Moy, salamat! So yun yung mga presyo ng kanilang latag dito sa pwestuhan nila Boy Tilapia, Boy Putik at Boy Bangus, no? So sa mga gulay naman tayo, sa mga update natin sa kanilang mga latagan, ayan po yung mga latag ng gulay. At ang mga tumpukan ng sayote ay 40 pesos. So ito rin po yung sa bandang gitna at makakabili rin po kayo ng mga gulay. At ngayon, dati-rate wala tayong nakikitang ganito ngayon sa kanilang pwestuhan, no? So, kumpleto rekado tayo rito, oh. Sa kanilang mga latagan. So, talong natin 80 pesos na kilo. Ayan yung mga latag nila ng mga gulay. So, ito yung manok ni Dayan. 100 pesos. Kada balot ng mga manok na cars. At wings po natin o pakpak 130 pa rin po ang presyo. Yan na lang po. Ayan ang mga latag ni Ate Rogie. Ang manok ni Dayan. Manok ni Dayan. So, prutas naman po. Ito yung mga presyo ng prutas. Saldo na yan. 100 pesos ang mga mangga. Ang mga apple po natin 3 pieces 100 pesos. 180 po sa mga seedless po natin mga ubas. So yan po yung mga presyohan, no, ng kanilang mga latag na prutas. Yun, no. So shoutout ulit sa'yo, Lodi. Tinapang bangus ng ating Lodi sa Malabon Fish Market. Good morning po. Shoutout po. Ay, ate pala yung ano eh. Sinunista ko yung ano. Alright. So, yung mga na-update natin, no? Buhay na alimango. So, sa mga nagtatanong, no, sa ating pag-vlog dito sa Malabon Fish Market, yung mga nagtanong na mga pinopost po natin ay yung mga alimango po dito ay buhay po ninyo mabibili. No? Conforme po sa mga laki at mga presyo ng kanilang mga presyohan ng alimango, no? So ito dulong 240 Raymond Arikoy. Ito po may dulong tayo dito 240 ang kilo. So mamaya PPM kita para malaman mo kaagad. Punta ka lang dito sa Malabon. Pero paubos na, baka hindi mo abutan. So ito yung mga latag ni Pito. Ayan po yung mga isdang bikaw, mga salmonete, dalagang bukit, at bisugo. So yan po yung fresh na inyo pong mabibili na latagan po rito. Dito. Sa bisugo te magkano? 340. Salmonete 280. Dito po 340. So yan po yung price update natin dito, no? Sa latagan po ng mga price na inyo pong mabibiling mga isda. Grabe, no? Price na price po talaga yan, no? Dito 80 pesos kilo ng mga tahong natin na inyo pong mabibili. Ate, salamat po. Thank you.
Putol. Boss Lawrence, magkano ngayon alimango mo? 300 pesos na kilo. Ito, may nagtatanong ng tulong kanino. Ito, 200 ang kilo. So, yan yung price update natin dito sa mga ano. 300 po. 300 kilo. 300 ang kilo. Boss Lawrence, thank you ah. So, ito po yung hipon dagat natin, 280 na kilo. So, 100 pesos sa mga tumpukan. So, shoutout sa'yo, Mais. Hindi po siya si King Corn ha. Baka akala si King Corn to. Hindi po. Si Kengkoy. Ikaw talaga. Si Kengkoy. Kengkoy, Mais. Ayan. Mais ni kaibigan dito sa Malabon Fish Market. Ayan. Gilid mo muna, Lodi. Baka masabitan ka. Dito ka, Mais. Maluwag, dito. So, yan po yung mga tumpukan, no? So, shoutout kay Kadudut ng Katbalogan Samar. Shoutout sa'yo. Alright, so ikot tayo. Ayaw mabante ni Mais. Bahala ka dyan. Thank you, thank you. $280 rin po ang kilo ng mga hipon swahe. So latagan po ito ni Kuya Ricky, no? Ng mga local salmon, gulyasan, tuna, yelpin tuna at dalagang bukid na babae at lapat. So yan yung mga latag ni Kuya Ricky. Kuya Ricky, magkano yung mga dalagang bukid mo ngayon? 350 ang lapat. 350 sa lapat. 250 sa bilog. 250. Ayan yung mga presyo, no? Ng latag ni Kuya Ricky. At 200 pesos kilo ng mga bangus. So lipat tayo dito sa pwestuhan niya pa. Ayan. Ito yung kada piraso. Ayan po yung presyo. Ganun din to, Kuya Ricky, 200 no? 200 ang kilo. Mga bangus na, bangus pandaing, 180 pa rin po yung kilo. At tilapyang buhay, Tilapyang boy, 130. ayan po yung presyo. 130 pa rin po at walang pagbabago sa mga presyohan po dito ng tilapia ni Kuya Ricky. So sa mga upload natin lagi, no, sa hapon. Kuya Ricky, sa hapon wala kang bentahan, no? Sa umaga lang talaga. Sa umaga lang po talaga bentahan dito ni Kuya Ricky. So kung ano yung update natin, yung pa rin po yung magiging update niya sa umaga ng ating ina-update sa mga presyohan ng kanyang latag. So Kuya Ricky, maraming salamat pong muli. Thank you. Shout out pa. Good morning. At dito na tayo sa mga latag pa. Bali 60 pesos yung mga latag po dito ng kamatis. So mura na ang mga presyohan, no? 30 pesos kalahating kilo. Sorry. Kala ko sino. Nagulat ako eh. Sorry. Ano, 250 bilog. Ganda Dalapat, ng dalagang bukid natin. No? 350 ang kilo. Nagang 200 yung So ganyan yung mga pagkaguluhan yung latag nila, no? Hipon at tilapyang Batangas sa latagan po. At nandito na tayo kay Ate Lorna, ang masipag na nagbebenta ng tilapia. Shoutout sa'yo, Ate Lorna, good morning. Mag-enjoy ka sa paglilinis ng mga tilapia. Ayan. Di pa ba nananakit ang kilikili natin? Kailangan. Malalaking tilapia niya, no? 100 pesos lang po. 100 piso ang bentahan niya po rito. Ate Lorna, salamat! Bagsak presyo yung mga tilapia at dito ay tinumpok na po yung mga tilapia nila, oh. 100 pesos tumpok. Ayan, oh. Dami. Tinumpok yung mga tilapia po rito. Tinumpok na matatampok. Ayan, oh. Napakamura, 100 pesos tumpukan. 100 pesos na lang, oh. Ayan yung mga latagan po at makakamenos kayo sa mga isang tumpok na inyo pong mabibili. Lodi, magkano ang hipon natin? 380 po. 380 po yung kilo ng hipon. Ayan. Mahal na ngayon ang hipon, no? Tumaas ang mga pre. Oo. Simula nung New Year.
Papalaki talaga yung ano, ganun pa rin ang presyo. Ganun pa rin presyo. Oo. Lalo pag sariwa, bukit guys. Naku po, sigurado. Kahit malaki, ay kahit maliit. Oo, mataas ang presyo talaga. Yun nga, oh. Sabi tao, 380. Ganyan pa rin ng mga latagan, oh. 380. Lalo sa loob ng ano yan, mas mahal yan. Mataas talaga. Saka nasa 550 Paano mo kanina, yan. 480, 500. Taas. Hindi na mabibenta dito, kaya hindi kami kumukuha ng marami. Ayun nga eh. Ito palusot lang to eh, kaya nakuha ng marami. Okay. Thank you, salamat. Okay. So, murang tilapia pa rin natin. Saan kayo nga pupunta? Ah. So, yan po yung mga kilo, no? 100 pesos. Sa malalaki po ay 130. Nga pang inihaw na po, no? Na mga latagan po ng tilapia Batangas dito. Alright. So, may tatawid tayo sa kabila. At ito naman po yung mga tilapia natin dito kay Avatar and the Legend of Fish. 100 pesos po yung mga kada kilo, no? At mga latag 160 po sa kilo dito ng mga balsa galunggong. Galunggong ni Aaron. Nalipat si Jumong. Babaita! Babaita ng tilapia. So, latag ni Ate Pat. Yan, 90 pesos kilo ng tilapia. Magkano kilo Ate Pat sa mga ganito? Per piraso. Per piraso, 200, malaki oh. Ito, 170. 170. Ito, 130, boss. 130, laki naman 130 nito. Oo. Isang kilo na yan, ganyan. Wala naman, pero malaki na rin yan. Kasi yung nag-uwit, no? Ang laki oh, ano? Pang sigang to, 130, ganyang kalaki. May sulit ka na dyan. Ayan oh. mataba pa, boss. Tama may bangus. At sabupan. 130 oh. Ang laki yung mga bangus. So salamat Ate Pat, thank you. Ayan, salamat. Ayan po yung mga presyohan ng kanyang latag ng mga bangus. Napakamura na 130, laki na. At 150 po sa mga saligin to. Ayan po yung mga kilo. Murang-mura. 150. Pink salmon head, 100 pesos tumpok. Ayan na si Bustado, Bustado. Ayan, good morning. So ito yung mga tumpukan at wala na yung mga latag niya rito, mga sugpo. Ayan o. 50 pesos tumpok na mga hipon. Tuwahe, no? Bro, thank you, salamat. Wala isugpo eh. Nahuli na naman tayo ng dating. Mga latag po dito ay isdang pinduan. Boss Gerald, magkano ang pinduan? 180 po ang mga kilo. Isdang bato. Nagbabato yung bangus. Ay, bangus. Oh, 150 na lang yan, oh. 130 lang. Ayun, oh, 5 port, 150 na lang, ano. 150 na lang tayo mo, ano. Ayan, Boss Gerald, thank you ha, salamat. So, yun po yung ating in-update sa kanilang mga latagan dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. At talaga nga naman ang mga presyo, no? Kahit pa paano ay may mga na-update tayo dito sa kanilang mga latagan. Alright, dito tayo sa mga kaibigan natin na nagbakasyon sa Romblon. So, nandito na sila at upang magbenta ng mga tilapia, ang mga pagbabalik. Nagbabalik sa Malabon Fish Market. So, ito po yung kilo ng ating mga tilapiyang Batangas. 100 pesos. Oo, yung hawak mo lang, nakita ko eh. Bigat, no? Ano yung gulyasan tuna? Tuna talaga. Kahapon, marami na naman pahuli doon. Yung salmon. Yan. Salmon na lokal. 3,000 kilo. May kinaya
Salmon na local yon. Oo, talakito. Ay, talakitok, malalaki rin dun. Eh, ang mga gulyasan, hindi dagsa doon ngayon. Tumagsa rin. Nung nandun ako, tumagsami rin. Hanggang ngayon, tumagsa pa rin naman. Kaya lang, may araw na wala. May araw na talagang Kaya lang, hindi na maibagsak dito kasi nga, ang isda nagkakaubusan eh. Doon pala, mauubos na yun eh. Pero kung dagsa talaga yan, sigurado dito, bagsak presyo yung mga isda na yan. So, ito po yung mga price update natin, no? Wala, madami. Tawa nga rin ako araw-araw. Isda. Maghapon, puro ganun ulam, adobo, prito, ihaw.